Maya Baldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. 18 katao sa Central Luzon arestado sa unang araw ng election gun ban. Mga checkpoint kasado na. Mga kaanak ng dalawang nasawi sa Kalumpit road crash nanawagan para sa katarungan. Delay sa pag-aproba sa 2025 budget ng Masantol, resulta ng kulang na rekisito at dokumento ayon sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Dengue cases noong 2024 dumami ng 81% kumpara noong 2023. Publiko, pinag-iingat. At pagsasaayos ng gumuhong kandating flood control project sa Arayat, Pampanga, target matapos sa loob ng 3 buwan. Nakaligtas sa matinding pinsala ang mga pasahero ng isang modern jeep na nawalan ng preno habang itinatahak ang MacArthur Highway sa Kalumpit, Bulacan. Imbes kasi na salpukin ang mga sasakyan sa harap, pinili ng driver na ibangga ito sa 2 pose. Ngunit sa kasamang palad, nasagasaan nito ang isang tricycle na ikinasawi naman ng 2 sasakay nito. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Ito umano ang nangyari sa modern jeep na biyaheng Malolos, San Fernando habang binabagtas ang kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Iba Oeste, Kalumpit, Bulacan ayon sa Kalumpit Municipal Police. Imbis na salpukin ang mga sasakyan sa harap nito, pinili ng driver na ibangga dito sa 2 poste ang modern jeep para sana mapahinto ito at wala ng iba pang madamay. Pero sa di inaasahang pangyayari, nasalpok niya ang isang tricycle. 4 ang sakay ng trike. 2 sa kanila kasama ang driver nito ang nasawi. Isa naman ang nasa kritikal na kondisyon habang ang isa ay nagtamo ng fracture sa braso at balikat. Matapos nitong mabangga ang tricycle, dumausdos rin sa gilid ng tulay ang minibus. Nagtamo ng minor injuries ang ilan sa 19 na pasahero nito. Lahat po ng injured kasama ang driver, dinala natin sa hospital, sa Bulacan Medical Center. Mga gabi na sila dito. Lahat ng injured, lahat po sila kinuha ng statement para maging complainant natin. Gayunpaman, madaming bystanders ang nagsabing maaaring nag-counterflow ang e-jeep para umiwas sa traffic. Ngunit iginiit ng 53 years old na driver na aksidente lamang ang nangyari at hindi niya umano ito sinasadya. Matanggap kahit na po hindi ko sinasadya kasi talaga po aksidente. Sana po yung mapatawad nila ako sa nangyari. Hindi ko naman po kasi kagustuhan. Sana po matulungan ako ng Carmex. Sana lang ako pabayaan dito. Magpapatuloy ang investigasyon ng kapulisan dahil hanggang nitong umaga, January 15, ay hindi pa rin natatanggal sa crash site ang mga sasakyan. Nagbigay naman ng paalala ang hepe ng Kalumpit Municipal Police na si Police Lieutenant Colonel Jonathan Meru sa mga motorista na laging maging maingat sa pagmamaneho. Isipin po natin yung buhay natin, yung safety natin, seguridad natin sa kalsada. Bago sumakay ng sasakyan, dapat naka-mental yung checklist natin dun sa blue bags. Kasalukuyang nakapiit sa Kalumpit Municipal Police Station ang driver ng modern jeep. Sasampahan siya ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries at damage to property. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Hindi may paliwanag ang sakit na naramdaman ng mga pamilya ng mga biktimang nasangkot sa aksidente sa pagitan ng modern jeep at tricycle sa Kalumpit, Bulacan. Alamin ang kanilang kwento sa report na ito. Tuwing umiiyak ang mga bata, madalas nilang hinahanap ang kanilang mga magulang, lalong-lalo na ang kanilang mga nanay. Pero sa pagkakataong ito, hindi na mapapatahan ni Angelica Esguera ang 1 taong gulang na sanggol na aming nakilala sa Kalumpit, Bulacan nitong January 15, 2025. Isa si Angelica sa 2 kataong nasawi matapos salpukin ng isang modern jeep ang kanilang sinasakyang tricycle sa MacArthur Highway, Barangay Iba Oeste ng nasabing bayan noong January 14.
Naiwan niya sa kanyang asawang si Albert Mabignay ang 3 musmos na anak. Malungkot po, maluwa-luwa po. Dahil nga biglaan, kawala ka. Masakit po. Si Violeta Reyes ang nanay ng nasawing tricycle driver na bigla sa nangyari sa ikalawang anak nito. Ani Aling Violeta, halos kakaalis lang ng anak niya para mamasada matapos mananghalian ng mabalitaan ng insidente. Masakit tanggapin dahil nga sa nangyari na yan, biglaan. Na hindi man lang namin nakausap, hindi man lang namin nadamayan. Anya, bagamat masakit ang nangyari, ipinasadyos na lang niya ang sinapit ng anak. Kwento ng isa pang pasahero ng trike na si Karen Bustos, pauwi sila galing ospital matapos magpa-check up kasama ang pinsan at yuhin niyang si Armando Esguera, ang tatay ng nasawing Angelica. Tuling-tuling niya tapos bigla na lang pong sumalpok sa amin. Hindi ko na po alam. Opo. Traffic po ba? Kinabig po ng driver. Opo. Doon din po kami na kaya po ako tumalsik po ako. Pati po ako sa kalsada. Sila po ang nasagi ng modern jeep. Bagamat nagtamo ng mga minor injury sa katawan si Bustos, nagpasalamat siya sa Diyos na nakasurvive siya sa lakas ng pagkakabangga. Gayunpaman, malungkot umano siya lalo na para sa pamilyang naiwan ng kanyang pinsan, pati na rin sa kalagayan ng kanyang tiyuhin. Ayon sa naulila, lalaban sila upang makamit ang hustisya at mapanagot ang driver at ang kooperatiba nito. Sa akin lang po, makulong po sila matagal pag-abong buhay. Sana. Dahil di ko gusto ginawa niya sa asawa ko. Sasampo po kami ng reklamo. Pinalaban po namin kasi po kawawa naman po yung pinsan ko. Harapin naman nila yung kanilang nagawang kasalanan. At higit sa lahat, maging yung mga driver nila kailangan maging sila, maingat. Humingi na umano ng tulong ang mga pamilya ng biktima mula sa operator ng modern jeep na Carmex. Ngunit ayon sa mga naulila, iginit ng co-op na hindi sila makapaglalabas ng malaking pera at idadaan na lang umano sa kanilang insurance ang kailangang bayaran. Sinubukang kunan ng panig ng CLTV 36 News ang Carmex, subalit tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Itinalaga ni Pope Francis si Cardinal Pablo Virgilio David o Apo Ngambo bilang miyembro ng isa sa mga curial institution. Ito ang Dicastery for the Doctrine of the Faith o DDF na pinakamatandang departamento ng Roman Curia. Ang DDF ang namamahala sa religious discipline at doctrinal orthodoxy ng Catholic Church. Nakatuon din ito sa pagtataguyod ng Doctrine of Faith and Morals at paglalathala ng mga dokumentong tungkol sa gender theory, human dignity at human trafficking. Iniimbestigahan at inuusig din ng DDF ang mga sex abuse allegations sa mga pari. Hiling naman ng Roman Catholic Bishop of Caloocan sa mga mananampalataya na ipagdasal ang kardinal na tubong Guagua, Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Kabalen, nagsimula na po nitong January 12, 2025 ang pagpapatupad ng nationwide checkpoint at election gun ban para sa darating na halalan sa buwan ng Mayo. Ngunit bago pa man magsimula, mayroon ng mga baril na nakumpiska at individual na naaresto sa buong Central Luzon, partikular sa Pampanga. Ang detalye sa ulat ni Ashley Punzalan. Bago pa ang kick-off ceremony at sa unang araw pa lang ng gun ban nitong January 12, 2025, 9 na baril na ang nakumpiska at 18 naman ang naaresto sa buong Region 3. 3 individual ang nahuli sa Pampanga, isa mula sa Bacolor, isa sa Minalin at isa sa Mabalacat dahil sa paglabag sa Section 261 ng Omnibus Election Code na nagsasaad ng pagbabawal sa pagdadala ng baril at armas sa mga pampublikong lugar. Kabilang ang Dolores Intersection sa siyudad San Fernando, Pampanga sa mga lugar kung saan nakapwesto ang mga kawani ng Philippine National Police o PNP kasama ang Philippine Army at City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO. Ayon sa Assistant Regional Election Director ng COMELEC Central Luzon na si Attorney Elmo Duque,
ang mga COMELEC checkpoints ay isang paraan upang mapanatili ang kaayusan para sa darating na halalan 2025. Is to keep and conduct the election orderly, peaceful, and honest. Walang bahid ng pananakot o paggamit ng mga anumang puwersa at lakas sa mga kakandidato at sa mga buboto. Dapat there should be free will. May COMELEC checkpoints na nakatalaga sa bawat municipal at city police station sa probinsya. Mayroon din 7 border control checkpoints na nakapwesto sa mga boundary ng Pampanga. Para sa mga motorista, hindi naman daw abala ang mga operasyon dahil naiintindihan naman umano nila kung para saan to. Okay po kasi at least safe yung mga biyahe po. At saka yung mga syempre security na rin po sa lahat ng mga pasahero. Mas maganda po yung ganitong ginagawa nila po kasi para safety po lahat. Dapat matakot sa mga ganitong checkpoint. Siniguro naman ng Chief of Police ng Pampanga Provincial Police na si Police Colonel J.D. Maandal ang tamang pag-conduct ng checkpoint sa mga motorista. Every time po na magkakandak po tayo ng ganitong checkpoint, meron po tayong briefing sa mga personnel na magkakandak na sundin yung tamang proseso ng pag-checkpoint, maging magalang at huwag maging abusado. Para at least hindi po natin maabuso yung mga karapatan natin mga motorista. Nanawagan din si Maandal sa publiko na makipag-coordinate sa kapulisan at huwag matakot. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang hepe ng City of San Fernando Police na si Lieutenant Colonel Joy Calulot sa mga dapat gawin ng mga motorista sakaling mapadaan sa mga checkpoints. Lagi po natin sundin yung batas at pag may mga ganitong checkpoint po, tumigil lang po. Kagabi naman po, magpatay ng ilaw sa labas at buksan ng ilaw sa loob. Ibaba po yung bintana para po makausap ng ating mga pulis. Tatagal ang mga COMELEC checkpoints para sa pagpapaigting ng election gun ban hanggang June 11, 2025. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Pinaiigting umano ng Philippine National Police ang kanilang pagbabantay sa mga checkpoint ngayong election period. Bukod sa may traffic violations, pangunahing hinuhuli rin ay ang mga nagdadala ng armas. Naritong report ni Liana Canilao. January 12, 2025 nang opisyal na magsimula ang election period at ito ay magtatapos sa June 11. Kasabay nito ang pagpapatupad ng gun ban at upang mas mapaigting ang pagbabantay, nagtalaga ang COMELEC at PNP ng checkpoint. Naghaharang kami ng mga motorista ng motor kahit na ng mga four-wheel vehicle tapos tinitingnan namin kung meron silang dala-dalang mga armas. Hindi lamang ang nagdadala ng armas ang hinuhuli ng kapulisan sa kanilang mga checkpoint. Kasama pa rito ang motorista na may iba pang violations. Continuous pa rin po yung strict implementation ng no plate, no travel namin. No policy. So yung mga walang plate po ini-impound po namin yon by issuing impounding receipt. Tapos yung mga walang license, yan, tinitikitan po yung mga walang helmet. Paalala ni Police Executive Master Sergeant Jacqueline Miranda ng Apalit Municipal Police Station, walang exempted sa kanilang pagpapatupad ng batas. Pag para po namin sa mga motor, matic po, turn off engine po, and then alisin po ang helmet. And then kami naman po with courteous, ginagawa po namin yung trabaho namin na humingi rin po kami ng kumbaga, pasensya dahil naabala po sila, pero binibigyan din po namin sila ng para maging aware po sila na nasa election period na tayo and madalas na po ang conduct ng checkpoint sa bawat municipality. Kailangan din daw siguraduhin ng mga motorista na rehistrado ang kanilang sasakyan at sila ay lisensyado. At ang pinakamahalaga, huwag nang tatangkain na magdala ng armas, lalo na kung walang authority at permit. Samantala, bagamat hassle daw ang paghinto sa kalsada sa kalagitnaan ng biyahe, mainam na ito upang masiguro ang kaligtasan ng publiko ayon sa ilang motorista. Maganda pong sumunod talaga tayo kasi kung ano yung tama, yun po ang dapat na gawin natin. Yun po ang nararapat. Nakakabala rin kasi imbis na tuloy-tuloy yung biyahe. Pero okay naman yan, okay. Para malaman kung okay yung Okay lang po yun, wala pong problema. Kasi para po sa lahat po yun.
Maaabala lang po, konti lang naman. Sa mga motorista na wag na po kayo matakot sa mga checkpoint kasi para sa atin naman po ito lahat. Paalala ng kapulisan sa lahat, manatili na lamang sa tahanan kung walang importanteng gagawin at di kailangan bumiyahe. Mag-iingat din sa pagmamaneho at laging magsuot ng complete gear. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Wala raw halong politika ang pagkakantala sa approval ng annual budget ng Masantol para sa taong 2025. Nadelay lamang daw ito dahil sa kakulangan sa mga kinakailangang dokumento mula sa department heads ng LGU. Pero giit ng kanilang alkalde na si Tonton Bustos, wala siyang nakitang dahilan para i-delay ang pag-aproba rito. Nagpabalik si Liana Canilaw para sa detalye. January 6, naging sinapubliko ni Masantol Mayor Tonton Bustos ang umunay di pag-aproba ng Sangguniang Bayan sa annual budget ng lokal na pamahalaan para sa taong 2025. Muli namang iginiit ni Bustos ngayong Lunes, January 13, na wala siyang nakikitang rason para i-delay ang pag-aproba rito. Kaka-first class lang po ng bayan ng Masantol. We have just exceeded yung 200 million mark. And for the year 2025, nasa 250 million lang po yung budget for the whole year ng bayan ng Masantol. Kaya I see no reason para po sa delay. Kung naman na-deliberate at na-review po ito agad, sana na-aprobahan na po. Kung hindi raw maaaprobahan ang 2025 budget ng bayan, hindi maibababa ang mas maraming pondo mula sa national government. Sa ginanap na flag raising ceremony, ibinahagi ng Sangguniang Bayan ang kanilang report ukol sa nasabing usapin. Isa sa dahilan kung bakit hindi raw ma-approve ang pondo ay ang kakulangan ng kaukulang rekisito ng mga departamento ng LGU. Yun naman pong budget, konting attachment lang po ang hinahanap namin dito sa Sanggunian. Attachment po na na-delay po, doon po siguro sa mga department heads, hindi po nila agad sinagmit. Hindi naman po kami mag-approve ng budget na may kulang kasi po pagdating sa Kapitolyo, re-review yan, patatawag din po kami. At sasabihin bakit ganito yung budget. Ayaw na po namin ng matawag kami na mali kasi po ang tagal na namin dito. Ayon kay Vice Mayor Dan Ginto, walang halong politika sa hakbang ng Sangguniang Bayan. Matatanda ang magiging magkatangguli para sa mayoral race sa 2025 national and local elections si Ginto at Bustos. Wala po tayong politika dito. Pinag-usapan nga po natin, sabi nga ni Consul Bernie, na pera po ng bayan to, pera po ng munisipyo, wala pong politika. Samantala, ayon kay Councilor Bernie Guevara, ang chair ng Committee on Appropriations, hindi rin maglalagay ng budget kung wala itong kaakibat na batas at Implementing Rules and Regulations o IRR. Kasama rin sa mga apektado ay ang pondo para sa job order o JO workers. Dahil sinasaad ng batas, especially the Civil Service Commission at naging findings na COA, walang JO na automatic renewal. Ang mga JO parang project hire. Pag natapos ang kanyang proyekto, tapos na yung kontrata. Kung may gagawin kang ibang proyekto, another JO. Yun po ang nakalagay doon sa batas ng civil service regarding JO. Nais daw ng komite na masigurong nasusunod ang tamang proseso upang hindi magkaroon ng dahilan na ikapapahamak ng mga opisyal ng bayan. Nakita niyo po sa ibang bayan, nasususpindi ang mayor, ang vice mayor, ang mga councilors. Sa Porac po, number 7 po yata naging acting. Hindi ko po papayagan na mapahamak si mayor, si vice mayor, ang kasamahan ko dahil lang sa maling proseso. Pinag-iingatan ko po. Handa raw magtrabaho ang Sangguniang Bayan kahit Sabado at Linggo para lamang sa aga ng pagsasaayos ng pondo, katuwang ang bawat department head. Samantala, dumalo rin sa nasabing seremonya si Patrol Party List Representative George Bustos na ama ng punong bayan para umano magbigay suporta. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CILTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Talaga namang nakababahala ang pagtaas ng dengue cases lalo na dito sa Pampanga, partikular na sa siyudad San Fernando. Kaya naman inabisuhan ng mga ekspertong publiko na mag-ingat at gumawa ng mga paraan upang labanan ang dengue. Para sa buong detalye, narito ang report.
Agosto ng taong 2024 nang dapuan ng dengue fever ang kabalan nating si Tof Makaspak. Kwento ng 26 anyos na video editor, hindi biro ang kanyang naranasan bunsod ng nasabing sakit. Nakakatakot siya kasi hindi mo nakikita yung lamok eh. Talagang pag tatamaan ka talaga, tatamaan ka ng dengue. Nakakatakot lang na hindi mo nakikita. Nakakatakot kasi wala siyang gamot eh. Yun yung nakakatakot doon, wala siyang gamot. Paliwanag ni Edsel Magtoto, isang internal medicine and adult disease specialist, ang dengue ay isang klase ng vector-borne infection na dulot ng Aedes aegypti mosquito. So ang dengue po ay may tatlong phases. No? We have the febrile phase o yung panahon na nilalagnat siya. This is usually 4 to 10 days. Yung critical phase, dito yung phase kung saan nagkakaroon ng shock or hemorrhage, yung tinatawag na dengue shock, very critical yan. At yung last is yung recovery phase. Although wala pong cure, walang specific na gamot na binibigay sa dengue, we only do supportive management and hydration. Noong 2024, nakapagtala ang Department of Health o DOH na mahigit 340,000 dengue cases kung saan 881 dito ang nagresulta sa pagkasawi. Mas mataas ng 81% ang bilang na ito kumpara sa higit 188,000 cases noong 2023 sa parehong panahon ayon sa DOH report. Dito naman sa Pampanga, pumalo ng 392 dengue cases ang naitala mula November hanggang December 2024. 133 sa mga kasong ito ay galing sa siyudad San Fernando. Ayon sa mga eksperto, madalas mamugad ang mga lamok sa maruruming kapaligiran. Kaya naman ang ilan sa ating mga kababayan, kanya-kanyang diskarte mapanatili lamang umano ang kalinisan. Para po maiwasan po ang dengue, kailangan po lagi malinis ang kapaligiran, huwag po mag-iimbak ng tubig sa bahay. Malamok po pagkahapon na, yung 5 p.m. po, sobrang lamok. Yung fogging, kung pwede po. Kasama sa mga hakbang na iminumungkahi ng DOH kontra dengue ay ang 5S strategy. Ito ang search and destroy, self-protection, seek early consultation, support fogging at sustain hydration. Ilan sa mga sintomas ng dengue ay ang mataas na lagnat, severe headache, muscle at joint pain, pagkahilo, pagsusuka, pamamaga ng lalamunan at rashes. Ito very simple flu-like illness pero dengue na pala. You have to seek consult to your nearest doctor para matignan kasi may mga specific test po ang dengue. No? Bagamat walang specific na gamot para sa dengue, very manageable at treatable naman ang sakit ani Magtoto. Katunayan, hindi naman umano lahat ng dengue patient ay ina-admit sa ospital. Pwera na lang kung may comorbidity diseases at may malalang pagbaba sa platelet count. Nakakatulong rin anya ang magandang immune system at fighting cells ng pasyente para sa mas mabilis na recovery sa dengue. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sariwa pa rin daw sa alaala ng mga residente ng Barangay Candating Arayat, Pampanga, ang pagguho ng flood control project sa lugar noong August 17, 2024. Bagamat 5 buwan na ang nakalilipas, ramdam pa rin sa ilang tahanan ang takot sa pangyayari. Kaugnay nito, tiniyak ng DPWH na matatapos ang pagkumpuni sa nawasak na istruktura sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. August 17, 2024, nang mapuno na pangamba ang mga residente sa Purok Dudurot, Barangay Candating, Arayat, Pampanga, matapos gumuho ang flood control project sa nasabing lugar. Matapos ng 5 buwan, sariwa pa rin sa isip ng residenteng si Sonny Esguera ang pangyayari. Mi po balo nung nanunggawan mi, po balo kaya marap din yung kaputol ko kaya nila mas lalo makakalunos. Susopa mi laro gumana ako kargo ang pakikain mi po yung kargado. Makatakot, tsaka daramdaman mula po kasi rin bakal, mamakbong, lalagutok, masikan po, ayan na ako man po may patutod. Hanggang sa kasalukuyan, nababalot pa rin sila ng takot at hindi mapakali. Stress kami pa pong ganyan ito, tsaka maninervyusan kami, siyempre, may balo nung namalyari kaya kami. As of January 13, 2025, 30 to 40% complete na ang ginagawang restoration at repair dito. Ayon sa project inspector na si Engineer Brian Jasper Santiago ng DPWH 1st District Engineering Office, matatapos ang pagkumpuni sa nawasak na istruktura sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Within 2 to 3 months po, kung okay naman yung panahon, siguro matatapos na po natin lahat ng restoration dyan, ng repair works. Ginagawa ng contractor na Edmer Construction and Trading na walang additional cost sa gobyerno ang repair dahil pasok umano sa warranty ng proyekto.
Samantala, patuloy daw ang pagbabantay ng DPWH sa repair upang masiguro ang pagsunod sa design ng flood control project. Liana Canilao, CLTV 36 News. Plano raw ng DPWH at ng mga opisyal ng Diosdado Macapagal Government Center na simulan ang pagsasaayos ng mga baku-bakong kalsada at paggawa ng drainage system sa 18-hectare complex na matatagpuan sa Barangay Mayimpi, City of San Fernando, Pampanga. Layunin daw nito na mapabuti ang serbisyo sa loob ng complex kung saan nakatayo ang higit sa 50 government offices. Narito ang detalye. Pagsasaayos ng mga hindi sementadong kalsada at drainage system. Ilan lamang ito sa mga proposed project ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 para sa Diosdado Macapagal Government Center o DMGC. Ang nasabing pasilidad na madalas din tawaging sakop ng mga lokal ay matatagpuan sa Barangay Mayimpi, City of San Fernando, Pampanga. Nitong Huwebes, January 9, nagpulong ang mga opisyal ng DMGC at DPWH Regional Office 3 kasama ang Pampanga 1st District Engineering Office o DEO para talakayin ang mga proposed project sa 18 ektaryang complex. Pinangunahan ni DMGC Chairperson William Beltran ng meeting kasama ang ilang opisyal mula NEDA at DPWH. Ayon sa DPWH, bukod sa pagsisemento sa mga baku-bakong daan at paggawa ng mga kanal, kasama rin sa mga plano ang pagtayo ng mga comfort rooms, multi-level parking structures at iba pang pasilidad. Ito'y para mapabuti umano ang serbisyo sa loob ng complex kung saan nakatayo ang higit 50 government offices. Binigyan diin din ng DPWH ang pagsumite ng mga dokumento para sa pondo habang nangako ang mga opisyal ng Pampanga 1st DEO ng suporta sa survey at paghahanda ng proposal documents. Kasama rin sa kanilang plano ang pag-convert ng mga kalsada sa complex bilang national roads para matiyak ang tamang maintenance. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita, kasabay ng Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month ngayong Enero, isinusulong ng Department of Health o DOH ang pangangalaga sa atay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng healthy lifestyle. Magbabalita si Liana Canilao. Itinuturing ang Enero bilang Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month. Ang liver o atay ay ang pinakamalaking solid organ ng katawan na sentro ng metabolismo ng nutrients. Kaya naman patuloy ang Department of Health o DOH sa pagbibigay impormasyon ukol sa pangangalaga rito. Mula sa isang healthy liver, kapag napabayaan natin ang ating atay, napataas masyado ang ating mga cholesterol, no? Nagkakaroon ng fatty changes sa ating liver. At kung sakali dito sa fatty changes na ito, magaling ang lumikha sa atin. Kaya pang mag-repair ng liver. May kakayahan siyang i-repair pa ang sarili niya. Ngunit, kung tuloy-tuloy nating napabayaan ang ating atay, nagkaroon na ng fibrosis, medyo nahihirapan na siyang mag-repair sa sarili niya at nangangailangan na tayo ng mga gamot para tumulong dito sa pag-improve ng function ng liver natin. At lalo na kung yan pa ay patuloy pang na-damage, uuwi sa cirrhosis, at then maaari na rin itong umuwi sa cancer. Ayon kay Dr. Cindy Canlas, Medical Officer for ng DOH Central Luzon, may iba't ibang risk factors para sa liver cancer. Kasama na rito ang pag-inom ng alak, toxins exposure at metabolic disorders, kagaya ng pagkakaroon ng diabetes at obesity. Mayroon namang ilang sintomas na dapat bantayan. Merong unintended na weight loss or biglang pumayat, okay, nang hindi naman nagda-diet. Merong mga abdominal swelling or yung tinatawag sa medical term na ascites, no? Nausea and vomiting, narinig nyo na kanina yan. Loss of appetite, walang ganang kumain. Yung upper abdominal pain, minsan meron ka rin dyan makakapa, no? Na mass, okay? At usually, mga advanced stage, no? Sa mga pasyente natin, nakapa, pumayat na kasi sila, tas kitang-kita mo talaga siya din, no? Meron namang iba, paglaki din ng kanilang, paglaki ng atay, tinatawag nilang hepatomegaly, okay? And mapapansin na may general weakness or fatigue yung tao. Isa naman sa mga pangunahing prevention sa liver cancer ay ang pagpapabakuna laban sa hepatitis V na karaniwang binibigay sa mga sanggol. Dagdag din dito ang pagkakaroon ng healthy lifestyle. Iwasan na maalat, iwasan po yung ating
matatabang pagkain. Of course, yung po mga may preservatives at yung masyadong matatamis, no, less sugar. Maging physically active, galaw-galaw, 150 minutes at least sa isang linggo na mga activities po natin. Kung ikaw ay naninigarilyo with smoking, maaari po kayong humingi ng tulong sa ating mga smoking cessation clinics. Makakatulong po kayo mga yan. At kung hindi ka naninigarilyo, huwag ka nang manigarilyo at huwag nang itry pa. Okay? And stop harmful use, sabi kanina, or no safe level of alcohol consumption. So, iwasan ang consumption ng alcohol at lalo na pag-inom ng mga medicines na hindi naman pinrescribe sa inyo. Kung pinrescribe naman yun sa iyo, tamang pag-inom ng mga gamot na ito. And of course, important po ito, manage your stress. Para sa mga may iba pang katanungan, maaaring lumapit sa Department of Health Central Luzon, Center for Health Development NCDC sa pamamagitan ng kanilang email address ncd@centraluzon.doh.gov.ph. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Formal nang binuksan ang Phase 2 expansion ng public cemetery sa Sapalibutan, Siyudad ng Angeles para magbigay ng maayos at abot kayang pagpapalibing sa mga Anghelenyo. Solusyon rin daw ito sa kakulangan ng espasyo sa mga sementeryo at upang magkaroon ng disenteng himlayan ang mga namayapang mahal sa buhay. Narito ang report. Formal nang binuksan ang Phase 2 expansion ng public cemetery sa Sapalibutan, Angeles City ngayong Miyerkules, January 15. Ito ay upang makapagbigay ng mas maayos at abot kayang pagpapalibing sa mga Anghelenyo. Batay sa ulat ng Information Office ng syudad, saklaw ng 11,510 square meters ang 800 columbarium slots at 2,400 bone niches. Plano rin ng LGU na magdagdag ng 3,360 bone niches sa hinaharap. Ayon kay Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., ang proyekto ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalang lungsod na tiyakin ang disenteng pagpapalibing, lalo na noong pandemya nang magsimula ang libreng kabaong at discount sa columbarium. Mayroon ding aniyang 37 parking slots sa bagong pasilidad na nakalaan para sa mga bumibisita sa sementeryo na may sasakyan. Sa ngayon, 632 residente na ang nakinabang sa programang ito. Matatandaang noong 2019, 600 niches lamang ang kapasidad ng pampublikong sementeryo. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Pwede nang mabili sa murang halaga ang leather goods sa mula Central Luzon at gawang purong Carabao hide. Para sa buong detalye, narito ang report. Pinalalakas ngayon ng Philippine Carabao Center sa Central Luzon State University ang kanilang promosyon ng dekalidad na produktong gawa sa tunay na balat ng kalabaw na may tatak na Caracuero, batay sa ulat ng Philippine Information Agency Region 3. Ayon kay PCC CLSU Center Director Erickson de la Cruz, gumagawa sila ng iba't ibang produktong leather mula sa balat ng kalabaw tulad ng jacket, sinturon, tsinelas, sandals, boots, topsider na sapatos, bag, pitaka, coin purse at notebook. Pure Carabao hide umano ang kanilang gamit kaya tiyak na matibay ang mga produkto. Mayroon silang iba't ibang disenyo na may kombinasyon ng classic at modernong kulay, prints, texture, finish at kapal upang umayon sa iba't ibang panlasa ng mga mamimili. Sa kabila ng mataas sa kalidad ng mga produkto, sinisiguro ng PCC sa CLSU na aabot kayang mga ito bilang alternatibo sa mga mamahaling branded leather products na makikita sa mga tindahan. Ang mga produktong Caracuero ay ginagawa sa pakikipagtulungan sa mga partner industries na nagpoproseso ng leather mula sa May Kawayan City, Bulacan at Cuyapon, Nueva Ecija bilang suporta sa mga local artisan. Ang mga produktong ito ay mabibili sa PCC sa CLSU na matatagpuan sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Maaari din bisitahin ng mga mamimili ang Caracuero Facebook page para umorder. JM De Jesus, CLTV 36 News. At sa mga balitan na kalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye maaaring niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at saka at CLTV 36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at aming website
na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.